Happy New Year! Ang galing yan, no? Ito yung teleskopyo nila. Ang nakalagay dito ay London na 1917. Ang ganda ng engineering design. Bubuksan mo lang siya. And then, nandyan na yung lente, yung sa loob. At saka ito yung ikutan. Pang zoom in, zoom out. Kita nyo? Ayan, mag-zoom in siya, tsaka zoom out. Bigay lang sa akin to. At maraming salamat. Ito yung mga videos ko last year. May mga tanong na hindi ko nasagot, may mga issue na hindi ko na-clarify. Kaya ang gagawin natin sa video na to ay kukuha ko ng mga tanong doon sa mga previous vlog ko at sasagutin natin. At pero bago yon, maraming salamat muna sa 400,000 subscribers sa channel na to ngayon. Kasi kung hindi sa inyo, hindi to mabubuo na channel. Kahit pa mayroon akong information na i-share sa inyo, kung hindi nyo to susuportahan, wala rin kwenta. Kumbaga, wala rin mangyayari sa channel na to. Kaya, maraming salamat. Umpisa na natin dito sa vlog ko na Simple House. Magkano ito? Comment ni Dayan Bansya. Ang sabi niya, Engineer, anong ina-apply sa concrete slab para hindi tumagos ang tubig? Salamat. Ang ibig sabihin niya is yung roof deck, na kung ano yung gagamitin na waterproofing para makaiwas nga sa tulo o yung leak. Lagi ko itong nababasa sa comment section, yung itong tanong. Actually, hindi lang roof deck ang kailangan mong bantayan. Maliban kasi sa tibay ng bahay na pinapagawa mo na kailangan mong tutukan o kailangan mong bantayan, isa rin na kailangan mong bantayan dito is yung makaiwas o maiwasan mo na magkaroon ng leak yung mga walls mo, yung terrace mo, yung roof deck mo, yung bathroom slab mo. Ganito kasi yan. Kung magpapagawa kayo ng bahay, yung total building cost nito, kung halimbawa ang presyo ng bahay na ipapagawa mo ay 1 million, yung 1% niyan, minsan yun lang yung budget para sa waterproofing. Kung may 1 million, yung 1% nito ay 10,000 pesos. Kumbaga, maliit lang siya na halaga. Kaya minsan hindi ito pinapansin. Ang iniisip ng iba, bibili na lang sila ng magandang klase na waterproofing. Wala nang problema. Tandaan nyo, kahit pa gaano kaganda na brand na waterproofing ang bibilihin mo, kahit gaano pa katibay na waterproofing ang bibilihin mo, kung yung workmanship sa paggawa mo doon sa slab mo o yung sa roof deck mo ay mula sa simula ay hindi maganda, magkakaroon pa rin kayo ng problema pagdating ng panahon. Kumbaga, imbis na yung waterproofing nyo ay yung target niya ay tumagal siya ng 25 years, baka nga 5 years lang or baka nga 1 year lang, sira na siya, magkakaroon na kayo ng leak o tulo doon sa roof deck mo. Kaya dapat sa simula pa lang, yung paggagawa ng slab nyo, yung sa roof deck nyo, tutukan nyo na. Kumbaga, wag na wag nyo itong titipirin. Kailangan alam nyo kung paano ang tamang proseso sa paggawa ng roof deck nyo. Ganito kasi ang tamang proseso sa paggawa ng roof deck nyo. Ito ay base sa personal experience ko. Maniwala kayo na experience ko na kung ano yung na-experience nyo ngayon. Kaya, kumbaga, mayroon na akong alam kung ano yung dapat na gawin pag magpapagawa kayo ng roof deck nyo. So ito yung dapat yung tandaan kung magpapagawa kayo ng roof deck para maiwasan na magkaroon ng leak yung roof deck nyo. Una, i-check nyo muna yung bakal na ginamit doon tsaka yung spacing niya base doon sa plano na design ni structural engineer. Pangalawa, lagyan mo ng sukalo o yung parang maliit na parapet katulad yung nakikita nyo. Yung maliit na parang perimeter na parang pader siya na maliit, maganda kung nalagyan mo yan. Kumbaga wag mong titipirin. Ang laking bagay niyan pag meron ka niyan. Kumbaga isasabay mo yan sa buhos, yung wall at saka yung slab. Ang tawag dyan ay monolithic. Ang kagandahan kasi niyan, pag mayroon kang sukalo na yan, may iwasan na magkaroon ng leak yung parang kili-kili. Kasi normally kasi sa Pilipinas, sa atin, ang nasanay na tayo na slab, bubusan natin yung buong slab, tapos ay aabang lang natin yung bakal para sa parapet natin. Ang nagiging problema kasi, pag nilagyan mo na ngayon ng hollow blocks or ng wall siya, at kahit nag-waterproofing ka, minsan may mga pagkakataon na gumagalaw yung building, o minsan, pag lumindol pa nga, yung wall mo, ay gagalaw. Ang mangyayari kahit may waterproofing ka, napupunit yung waterproofing niya. Kaya minsan doon dumadaan yung tubig kaya nagkakaroon ng leak. Pangatlo, i-check nyo kung mayroong concrete cover.
kailangan yung bakal hindi nakadikit sa forma pag magbubuhos kayo ng slab para maiwasan na magkaroon ng problema in the future. Kasi pag halimbawa nakadikit yung bakal mo doon sa forma, pag binuhusan yan, pag tinanggal mo yung forma, makikita mo na naka-expose na yung bakal. O minsan naman pagdating ng panahon, magkakaroon siya ng problema. Katulad itong nakikita nyo na parang natuklap na yung kanyang concrete cover. At yung paminsan ang sanhi na magkakaroon ng maraming cracks doon sa slab mo. Kasi kung maraming cracks yung slab mo, mapupunit din yung waterproofing nito. Lalo na pag gumamit ka ng hindi tamang waterproofing para doon sa roof deck mo. Pang-apat, isa ito sa pinaka-importante. Yung tamang halo ng semento, buhanging graba at saka tubig. Tandaan nyo, walang matibay na konkreto na mura. Bigyan ko na example. Ang tibay kasi ng buhos or konkreto ay may iba-ibang klase. Mayroon tayong Class AA, Class A, Class B, at saka Class C. At makikita mo dyan yung proportion dyan. Nandyan nga yung proportion ng semento, buhangin, at saka graba. At dito makikita sa cement in bag, kumbaga kung ilang bags of cement, base doon sa klase ng konkreto o ng buhos. Yung Class AA, pumapalo yan ng 2,900 to 3,000 PSI, yung tibay niya, yung strength niya. Ang kailangan mo ng bag of cement, pag 1 cubic meter, yun yung multiplier niya, 12 bags of cement. Kaya nasabi ko kanina na walang matibay na buhos o konkreto na mura. Kasi the more na pababa ka ng pababa ng number of bags of cement, pababa din ang pababa yung tibay nito. Kahit kung order ka doon sa mga ready mix company, sasabihin sa iyo kung ano yung design mix. Kung 3,000 ba, 3,500, 4,000. Pag pataas ka ng pataas, pataas din ang pataas yung presyo nito. Pag pababa, bababa din yung presyo nito. Kaya doon makikita yung tibay ng buhos mo. Panglima, ito dapat yung lagi napapraksis sa site. Sa site kasi minsan hindi ito nangyayari. Minsan may mga pagkakataon na hindi nangyayari. Dapat naka-slope na mismo yung roof deck nyo papunta doon sa drain. Kasi minsan ang iniisip natin mayroon pang topping. Kumbaga may topping pa, doon hinahabol yung slope. Tandaan nyo yung topping, kahit maglagay kayo ng chemical na powder para pang waterproofing, tatagos at tatagos pa rin yung tubig nito papunta doon sa slab mo. Kasi hindi siya totally naka-waterproofing. At nagkataon na mayroong yung slope niya hindi maayos, mabababad ngayon yung waterproofing mo. Kaya hindi nagtatagal yung waterproofing. Kaya dapat sa simula pa lang pag magbubuhos kayo, tutukan nyo, kausapin mo si foreman, bantayan nyo na talagang walang panding yung slab nyo. Kumbaga walang panding at talagang yung tubig papunta talaga sa drain. At ang maganda pa doon kasi, kahit hindi kayo mag-tapping, kung naka-slope na sa simula pa lang, makakatipid na kayo. Gumamit lang kayo ng tamang waterproofing. Kahit walang tapping, kahit walang tiles, hindi na kayo magkakaroon ng leak sa roof deck nyo. At kung magtatanong kayo about doon sa chemical na powder na nilalagay natin o hinahalo natin sa konkreto, optional naman yan. Nasa inyo yan kung gusto nyo lagyan. Walang problema. Ang pinaka-importante pa rin dyan is yung waterproofing na ina-apply mo doon sa roof deck nyo. Pero personally, pag steel deck ang gagamitin mo, hindi ako naglalagay ng mga chemical or powder na para doon sa buhos ko. Kasi nakakasira yun ng steel deck. At yung pang-anim, gumamit kayo ng vibrator para maiwasan yung honeycomb. At yung last is yung curing time. Pagkatapos nyo magbuhos, pagkabukas, kailangan alagaan nyo ng tubig yung slab nyo para hindi nabibigla yung konkreto. Kasi pag nabigla siyang matuyo, yung pa yung dahilan para magkaroon ng maraming cracks yung slab nyo. Balik tayo sa tanong kung anong magandang pampahid na maiwasan yung leak o yung tulo. Ito yung waterproofing. Tandaan nyo sa waterproofing kasi, not all waterproofing materials are suitable for all purposes. Ibig ko sabihin, meron talaga siyang waterproofing para sa roof deck, mayroong waterproofing para sa mga external walls katulad ng firewall, at mayroon ding waterproofing para sa mga toilet and bath o ito yung mga wet areas. At mayroong waterproofing para sa mga tangke katulad ng sister tank at saka septic tank. Kumbaga kailangan mo lang talagang alamin kung ano yung klase ng waterproofing ang bibilhin mo. Sa daming lumalabas na waterproofing, hindi mo na alam kung ano yung bibilhin mo, kung ano yung magandang gamitin. Pero kung alam mo kung ano yung katangian ng waterproofing na bibilhin mo base doon sa pangangailangan mo sa bahay mo, hindi ka maliligaw. Magkakatalo na lang yan kung anong brand ang bibilhin mo. So pag-usapan mo natin yung roof deck kung ano yung waterproofing na kailangan nyo i-consider. May iba-ibang klase ng waterproofing. Para sa roof deck, mayroong flexible cementitious waterproofing, polyurethane waterproofing, bituminous waterproofing coating, at saka yung bituminous waterproofing membrane at yung liquid waterproofing membrane. Hindi ito product name ito yung klase ng waterproofing.
Kaya minsan pag bibili kayo ng waterproofing doon sa construction supply, yung balde, mapapansin nyo, nandun nakalagay yung company name, kung anong company name ng waterproofing na yon. At mayroon dyan nakalagay yung product name, kung ano yung produkto niya na binibenta. Pero sa baba, nilalagay nila dyan o kahit saan, nilalagay nila dyan yung type ng waterproofing. Kung cementitious waterproofing ba siya, kung polyurethane waterproofing ba siya. Yun yung klase na waterproofing para malaman mo kung ano yung bibilin mo base doon sa pangangailangan mo, kung saan mo ipapahid. Ngayon, nilagay ko lang dito yung cementitious waterproofing para sa roof deck. Kung tutuusin, maganda lang talaga ito sa mga sa loob ng bahay, katulad ng toilet and bath o yung mga wet areas, yung hindi naaarawan. Kasi itong cementitious waterproofing, napaka-sensitive nito. Pag ginamit mo to sa roof deck, siguraduhin mo na mayroong tapping yung roof deck nyo. Kasi pag walang tapping, expose ito sa araw at nagkataon na umulan, tapos mayroong konting-konting na panding lang kasi hindi mo naman mape-perfect yon. Pag naarawan yan, nasusunog ngayon yung cementitious waterproofing. Madali siyang masira. Tapos, halimbawa, apak-apakan mo siya dahil nga wala siyang tapping, madali siyang mapunit. Ngayon, kung gusto mo ng mga waterproofing na pwede siyang apakan at matibay sa araw, ang piliin mo yung polyurethane type na waterproofing or yung bituminous waterproofing membrane. Yun ang piliin nyo. Ngayon, pag halimbawa, kung gusto nyo talaga lang na cementitious para medyo mas tipid-tipid ng konti, siguraduhin nyo lang na may tapping kayo. Ngayon sa bituminous coating naman at saka yung liquid waterproofing, pwede rin to sa roof deck, basta may tapping lang din kasi mahina din to sa araw. Pero may tip ako sa inyo, dahil nga yung cementitious waterproofing ay napaka-sensitive nito. Pag gagamit kayo sa roof deck, minsan napapansin ko nito, pag nagtatapping na sila, minsan hindi maingat yung gumagawa nitong pagtatapping. Yung buhangin at saka semento ay minsan nandyan sa inapak-apakan lang. Pag inapak-apakan mo ito, mapupunit. Minsan yung balde pa, tinataktak doon sa roof deck, doon sa slab. Mapupunit ngayon yung cementitious waterproofing nyo, madaling masira. Tapos yung iba pa, doon pa mismo nagpapako sa roof deck at doon nilalagay yung tansi nila na pang layout para doon sa topping nila. Kahit maliit na butas lang yan, pag pinasukan ng tubig yan, lalaki yan siya. Kaya darating ang panahon magkakaroon kayo ng leak sa roof deck nyo. Tandaan nyo ang pag-waterproofing ay isa sa critical na activity sa pagpapagawa ng bahay. Kung hindi ito magawa ng maayos, maapektuhan ngayon yung tibay ng bahay nyo at kung na-damage ito at pina-repair mo, kumbaga mas mahal siyang i-maintain. Minsan pa nga, mas mahal pa siya sa presyo kung magkano nagastos mo sa pagpapagawa ng slab. Ngayon sa external walls naman, ang magandang gamitin dyan ng mga waterproofing is yung mga elastomeric type na waterproofing, yung acrylic type na waterproofing. Kasi yung elastomeric type at saka yung acrylic type na waterproofing ay nakadesign talaga siya para sa mga external walls. Kumbaga, ugma siya para doon. Kasi may kakayahan siya na kahit sikatan ng araw o direct sa sun, hindi siya masisira. Yung iba may gumagamit ng cementitious waterproofing kahit doon sa mga external walls. Pero nire-recommend na maglagay ng top coat ng acrylic type na waterproofing. Kaya ako personally, gumagamit na lang ako ng elastomeric type o acrylic type na waterproofing. Kaya tip ko sa inyo pag nagwa-waterproofing kayo, siguraduhin nyo na tuyong-tuyo yung pader na pagpapahira nyo ng waterproofing. At siguraduhin nyo na ma-repair nyo muna kung may mga cracks, lagyan nyo ng epoxy bago nyo pahira ng waterproofing. At ito yung mga waterproofing na pwede mo mabili sa construction supply. Yun ang kailangan nyo malaman sa waterproofing. Kung nabasa nyo sa simula pa lang may nakalagay na part 1. Kumbaga mayroon pa tayong part 2. Kasi hinihimay-himay ko talaga yung bawat tanong nyo. Kung mayroon kayong comment, mag-comment lang kayo. Titignan natin sa mga susunod na mga vlog natin. At hi nga pala kay Architect Christy Marie Baliroso at saka kay Engineer Annalyn Gregorio. Hi sa inyong dalawa. So yun, salamat sa pagbisita. I hope nakapagbigay ako sa information. Kung bago pa lang sa channel to, please subscribe to this channel. At saka pahit na lang din ng bell notification below para ma-notify ka pag may bago tayong upload next time. Lagi kong sinasabi, God bless at saka ingat lagi.